Sas, nakita mo na. Kuya, hindi mo pa tinulungan. Ayun Oh, ayan Yan na mismo. Kita mo na ngang nahihirapan si ate girl. Kita mo yung binubuhat niya, ang bigat-bigat Ay, palibasat kasi magaling ka lang sa simula. Diyos ko, minus points ka na naman yan kay Maratoni. Kunwari, alam ko na yung technique mo Kunwari sa simula, ma'am, ako na po, ma'am. Ma'am, ang ganda mo po. Pwede po ako na po magbuhat ng dinadala mo, ma'am. Para-paraan ko, ha? Alam mo, imbis na ma'am mo ko dyan. Ganito na lang gawin mo para magkasundo tayo. Sabihin mo dyan sa apports mo, uy, pre, nandyan na siya. Nandyan na yung babaeng takbo ng takbo, sa isip mo. Sabihin mo, nandito na si DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Yes, that's right. Ayan, simulan mo na ngayong Monday ang pagiging gentleman mo. Alam mo na. Kasi naman, bakit naman kasi napakahirap sa'yo maging gentleman? Kahit yung simpleng, uy ma'am, ako na po dyan. Madalas 'di ba sa jeep? Ay naku, maraming mga ganyang kwento. Mamaya pag-uusapan natin yan. Kumusta ka ba? Kumusta ka ba lately? Balita ko maghapon kang nakatunganga. Masarap ba? Feeling ko kasi nag-away kaya na. Nag-away kayo ng Mrs. Man Ay. Ses. Di mo kasi nilalambing. Magaling ka lang pa magpapaluto ng ulam. Pero pag tinatawag ka na, uutusan ka, ayaw mo na. O ako sa'yo, susuyuin ko na lang. Suyuin mo ngayong hapon. Sabihin mo dyan sa misis mo, uy, wifey, pati na tayo. Makinig na tayo ng programang Love Trip. Dahil kasama mo ulit si DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!